chair foot cover. Dahil pinakita ko sa inyo kung paano siyang inilagay sa paa ng chair, tuturo ko ngayon ang paggawa. Kulay red naman. Kailangan natin ng lining, tsaka ng isang basic na tela. Again, dibads. Dibads ang tawag nila dito. Hindi ko alam kung sa Pilipinas meron ito. Kailangan din natin ng lace, tsaka garter. Yung garter, 5 inches lang ang haba nito. Ito namang tela, ang sukat nitong circle na to, 7 by 7 lang. Gupit lang kayo ng circle. And then, syempre, pareho ng lining. Ito, yung dibads niya, ang sukat lang, 3.5 by 3.5. Okay, isahan ko. Ikabit muna natin ang lace. Dito sa good side niya, sa right side. Kakabit lang natin, nalagyan natin siya ng lace. Lace muna. Paloob yung lace, paloob. Kailangan sure natin na sasakto to. Sakto siya. Simple lang to, madaling gawin. Kaya kung may makina kayo sa bahay, kayang-kaya nyong gawin to. Para sosyal ang inyong chair. Pwede nyo na rin gawing pambenta. Dagdag income sa mga mamshi na nasa bahay. Habang nag-aalaga kay baby, pwedeng mag-sideline ng pananahe. Join lang natin ito para hindi siya iwalay. After makabit yung lace, ang lace niya kailangan nasa loob. Itong dibads, ipatong natin dito sa lining, ganyan. Itatahi sa lining yung dibads. After matahi yung dibads sa lining, ipapatong natin ng ganito. Nasa labas yung dibads, nasa loob yung lace. Taob lang natin. Lagyan natin ng aspile para hindi natin, para maayos nating maitahi. Kailangan lang nating mag-leave open dito para sa pag-invert yan. Tingnan na natin. Loob yung lace, yung dibads niya labas. Sure nyo yung lining natatahi sa ilalim, ha? Maliit lang ang leave open natin. Okay na to mga 1 inch or 1.5 inch. Tandaan, meron siyang naka-open. Kasi dyan natin i-invert. Trim lang natin to.
para hindi siya masyadong makapal sa loob. Yan. Ito yung lid open niya, yung naka-open. Dito natin i-invert. Ganyan. Yan. Nasa labas na yung lining niya. Ay, nasa labas na yung lace niya. Nasa loob naman yung dibads. Ngayon, itatap stitch natin dito. Ito yung naka-open. Top stitch natin dito. Para sa garter. Nasaan yung garter ko? Nawala. Top stitch lang to. Huwag masyadong malaki. Nawala ng sinulit. Natin dito yung distance, yung kakasya lang yung lapad ng garter. Papasok ko ngayon itong garter. Lagyan natin ng aspiles sa kabilang dulo para hindi siya lulusot. Ayan. Ipapasok dito yung garter. Ito yung tinahian ko, paikot. Doon ipapasok yung garter. Ayan o. Kailangan lalagyan nyo ng aspile yung garter niya, yung dulo. Kasi para hindi siya papasok sa loob. Dapat maiksi lang yung garter para hindi maluwag sa paanong chair. Yung sasakto lang talaga siya. Hindi siya masyadong maluwag. Yan, malapit na. Ayun. Kuhanin lang yung dulo, tanggalin ang perdible. Join lang natin yung dulo ng garter. Ayan na siya, yung dulo ng garter. Sure natin na nakalock yung garter niya para hindi mag-busbos. And then, kailangan natin
natin tong i-close. I-close natin tong naka-open. Ganito. Ito na, buo na. Buo na ang foot cover ng chair. Chair foot cover. Dami sinulid. Ayan, eto na siya. Buo na. Ready na siya. Tingnan nyo, ilalagay ko dito sa chair. Ayan siya, oh. Oh, di ba maganda? Sosyal ang bangko. Sosyal ang chair. Dali lang siyang gawin.